Di ko alam kung anong nangyari. Ang sabi niya ay live streaming isn't available right now. O diba ang taray? Ayaw niya akong mag-live. Di ko alam. Bakit? Ang nangyari, Lulo? Bakit ayaw mo akong pag-livein? Tapos, ibababa mo yung WH ko. O diba ayaw niya akong mag-live? Kaloka si Lolo. Sige, try again natin. Try again. Ayaw niya talaga. May signal naman. Puno naman ang signal niya. Pero ayaw niya akong pag-livein. Maigdar sa live. Maadre hiya bala. Bala matros, ha? Full bars. Hindi ko alam kung anong nangyari at ayaw niya akong pag-livein. AG home. AG. Hi, hello. Welcome back. Welcome back. Ayaw niya talaga. Going home? Ayaw niya. Going home. Dali, try natin ulit. Look. Look. It's my mirror. Blur. No, it's not blurry. Bala, it is. No, I can see it perfectly well. Oh, okay. Ang likiya. Waalaikum salam. يعني الساعة 8 وشوي صح؟ لا يعني الساعة 9 Gabol sa atis انت صير خلاص بعدين تصبى بعدين شو اسمه؟ ما صير اكيد سلطان ما في اكل صير فوق Bala, akil. Hada safe. Akil awal. Baadin sultan baad akil. بعدين بعدين صير فوق خلاص ابدا Ayun, pwede na. Okay na siya, guys. Nakakalorke. Kanina ayaw niya. Sige po, bye po. Thanks for watching. God bless everyone. Bye.